하나님께서 우리에게 주신 말씀은 마태복음 4장 1절로 11절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos mula sa Aklat ng Mateo, chapter 4, verse 1 to 11. 우리 한 절씩 교독하십시다. Salita nating basahin. 그때 예수께서 성령에게 이끌려 마귀에게 시험을 받으러 광야로 가사 Siya ay 40 araw at 40 gabing nag-ayuno, pagkatapos ay nagutom siya. 시험하는 자가 예수께 나와서 이르되 네가 만일 하나님의 아들이거든 명하여 이 돌들로 떡덩이가 되게 하라. Ngunit siya'y sumagot, nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. 이에 마귀가 예수를 거룩한 성으로 데려다가 성전 꼭대기에 세우고 At sinabi sa kanya, kung ikaw ang anak ng Diyos, magpatihulog ka, sapagkat nasusulat, siya'y mag-uutos sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo at aalalayan ka ng kanilang mga kamay, baka masaktan ng iyong paa sa isang bato. 예수께서 이르시되 또 기록되었을 때 주 너의 하나님을 시험하지 말라 하였느니라 하시니 Muli dinala siya ng dyablo sa isang napakataas na bundok at ipinakita sa kanya ang lahat ng mga kaharian sa sanlibutan at ang karangyaan ng mga ito. 이르되 만일 내게 엎드려 경배하면 이 모든 것을 내게 주리라. Sumagot sa kanya si Jesus, lumayas ka, Satanas, sapagkat nasusulat, sambahin mo ang Panginoon mong Diyos at siya lamang iyong paglingkuran. 이에 마귀는 예수를 떠나고 천사들이 나와서 수종드니라. 아멘. Amen. 마귀의 시험과 예수님의 승리라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggap tayo ng mensahe na may pamagat ang pagtukso ng dyablo at ang katagumpayan ni Jesus. 이는 예수께서 우리 육신의 삶을 살고 있는 우리의 모범으로 모델로 가장 먼저 이루신 그런 사역입니다. Makita natin na bilang halimbawa o huwarang para sa atin ay namuhay sa pisikal na buhay ang Panginoon Jesus katulad natin. 그래서 오늘 이 말씀을 통해서 여러분이 이제 영적 존재이기 때문에 영적 삶의 승리의 길로 들어설 수 있게 되기를 바랍니다. At dahil tayo nga ay spiritual na mga nilalang, nawa ay magtagumpay tayo sa ating spiritual na paglakad sa labanan ito. 그런데 대부분의 사람들은 패배의 길, 마귀에게 묶이는 길로 자꾸만 들어가서 세상 길을 걷고 있습니다. Karamihan ng mga tao ay lumalakad sa daan ng sanlibutan na ito patungo sa pagkatali sa dyablo. 왜냐하면 이제 이 각 사람의 이 마음 생각이 그 관심이 세상에 가 있어요. Dahil halos ang laman ng puso't isipan nila ay mga bagay na makamundo. 여러분 이제 확실하게 결정 내고 잘 생각해 보세요. 이 모든 우주 만물은 하나님이 지으셨고 하나님이 주관해 나가십니다. Kundi na pag-isipan nating mabuti, ang Panginoon ang may likha ng lahat ng bagay sa langit at sa lupa at siyang namamahala sa mga to. 지구를 돌리시는 하나님의 목적도 우리에게 구원을 주시기 위함입니다. At ang layunin ng pagpapaikot sa mundo ng Diyos ay para sa pagliligtas sa tao. 그래서 우리의 관심이 하나님께 가 있어야 돼요. Kaya dapat ang ating pansin ay nasa Diyos. 그러면 이제 마귀가 우리를 넘볼 수가 없지요. At hindi nga tayo kayang pamalan ng dyablo. 그럼 우리의 관심이 하나님께 가 있다는 말은 어떻게 하는 게 우리의 관심이 하나님께 가 있는 것입니까? Paano nga ba natin isasagawa na ang ating pansin ay ituon natin sa Diyos? 어렵게 듣지 마세요. 우리는 영적 존재예요. Huwag nating pahirapang pakinggan ito, kundi tandaan natin tayo spiritual na nilalang. 우리는 하나님과 소통하며 하나님 말씀 붙들고 만물을 다스리고 정복하고 축복하는 존재예요. Tayo ay nilalang na may komunikasyon sa Diyos at tayo yung namamahala, nagpapala sa mga nilikha ng Diyos. 그래서 우리는 하나님 말씀만 잘 붙들면 돼요. Kaya dapat lang mainam nating pangawakan ang salita ng Diyos. 근데 첫사람 아담이 우리 모두와 함께 그때는 우리가 이제 아담의 허리 안에 있었지요. 하나님 말씀은 꺾어버리고 마귀가 주는 거짓말을 붙들었어요. At noon, kabilang kay Adan, nasa loob niya tayo at kasama nga tayo na nakinig doon sa kasinungalingan ng dyablo. 그러면서 우리의 관심이 아담의 관심이 하나님께 가 있는 관심이 끊어지고 이 세상 눈에 보여지는 것에 관심, 육신의 관심이 가게 됐어요.
At mula sa sandali na yon, yung atensyon o pansin ng tao wala na sa Diyos kundi sa mga bagay na nanasa mundo. 그때 마귀에게 딱 잡혀버린 겁니다. At ang tao'y ganap na naging hawak ng Diablo. 그게 원죄의 증거요 영원한 지옥 형벌을 받은 내용이에요. Ito yung katibayan ng orihinal na kasalanan at ng kaparusahan sa impyerno. 그러나 예수께서 우리의 모든 문제를 해결하시고 이제 우리의 주님이 우리의 구주가 되셨습니다. Gayunman, nilutas ng Panginoon Kristo ang lahat ng ating problema at siya ang ating naging Panginoon at tagapagligtas. 그럼 우리의 관심이 하나님께 예수께 가 있어야 돼요. Kaya nga ngayon, ang ating atensyon o pansin dapat nasa Panginoong Hesus Kristo. 근데 만약 여러분의 관심이 돈에 가 있다, 눈에 보이는 세상 그 여러 가지 무슨 문제, 갈등에 가 있다, 그럼 거기에 묶이는 거예요. Halimbawa, ang pansin ninyo ay nasa pera o di kaya sa mga problema, kahirapan sa mundo na to, doon kayo matatali. 그러나 우리의 관심이 말씀 붙들고 하나님께, 주 예수께 우리의 관심이 가 있으면요, 그 어떤 문제도 우리를 넘볼 수가 없어요. Pero kung ang pansin natin ay nasa salita ng Diyos at nasa Panginoon Kristo mismo, wala ka namang problema ang tatali sa atin. 이제 사람은 이 영적 존재인데 이 마음, 생각, 정신적 요인이 우리에게 있고 그리고 육신이 있어요. Ngunit sa kabila nito, ang tao ay mayroon din namang physical na katawan. 근데 자칫 영적인 하나님과의 관계가 끊어지면 우리의 정신과 육신도 이 세상에 묶이고 결국은 이상해져 버리는 거예요. At dahil nga naputol ang ating ugnayan sa Diyos, sa spiritual, naapektuhan din ang ating pag-isip, ang ating damdamin at ang ating physical na katawan. 그러나 다윗 보세요. 하나님이 주신 말씀 붙들고 주야로 항상 관심이 하나님께 가 있으며 내게 주어진 일은 성실히 열심히 잘했어요. Ngayon kung titignan natin si David, andun yung kagalakan niyang bulayin ang salita ng Diyos araw at gabi at ang pansin niya ay nasa paggawa ng gawain ng Panginoon. 그게 성공, 승리의 비밀입니다. Ito yung sikreto para magtagumpay. 요한일서 2장 16절에 보면요. 이는 세상에 있는 모든 것이 육신의 정욕과 안목의 정욕과 이생의 자랑이니 다 아버지께로부터 온 것이 아니요 세상으로부터 온 것이라고 하셨어요. Makikita natin sa unang Juan 2:16, ang lahat ng bagay sa mundo na to, andun yung mga pagnanasa ng makasalanang tao, yung kalayawan sa paningin niya, pagmamataas, ang lahat ng ito hindi mula sa ating Diyos Ama, kundi mula sa sanlibutan. 예수님께서 공생애를 시작하시기 전에 이제 이 세례 요한으로부터 하나님의 새 성체를 제국을 한 하나님의 어린 양으로 물세례를 받았어요. At bago pa man nagpasimula ito, makita natin pa yung Kristo nagpabautismo sa ilalim ni Juan Bautista at sinabi niya siya nga ang kordero ng Diyos na nag-alis sa ating mga kasalanan. 그리고 이제 그리스도 구원사에게 공생애를 시작하시기 전에 마귀에게 이 세 가지 시험을 받으셨어요. At bago sinimulan ni Jesus ang kanyang ministeryo sa mundong ito, siya ay sumailalim sa tatlong pagtukso ni Satanas o ng Diablo. 왜냐하면 이제 첫사람 아담이 우리 모든 사람과 함께 마귀에게 육신의 정욕, 안목의 정욕, 이생의 자랑으로 묶여버린 거예요. Dahil ang mga tao nga, pagkatapos sa pagkakasala ni Adan, ay nahulog ngayon sa kalayawan ng kanilang mga bagay na nakikita o ginagawa nila. 이 세 가지 시험을 주님이 똑같이 받으셨는데 이를 전부 하나님의 말씀으로 물리치셨습니다. Sa tatlong mga pagtukso na ito ng Diablo, napagtagumpayan lahat ng Panginoon sa pamamagitan ng salita ng Diyos. 그래서 마귀에 걸리지 않으려면요, 하나님이 주신 말씀을 잘 붙들고 내 안에 하나님의 말씀, 하나님이 우리 관심을 이렇게 충만하게 차지하고 계셔야 돼요. Kaya dapat ang salita ng Diyos ay pinangahawakan natin at tayo ay nakatuon sa Panginoon upang hindi tayo matukso ng Diablo. 그래서 예수께서 받으신 이 세 가지 시험은요, 모든 각 사람이 직면하게 되는 이 시험들입니다. Ito yung makita natin na tatlong pagtukso ng Diablo kay Jesus na kumakatawan sa mga pagsubok na daranasin din ng bawat tao. 그럼 첫째로 육신을 가진 사람에게 오는 육체적, 물질적 시험이 있어요. At una sa lahat na pagtukso ay patungkol sa physical o material na mga bagay. 마귀의 첫 번째 시험은요, 바로 그거예요. 먹는 것에 대한 시험이었어요. Pinakauna nga sa lahat dito ay yung patungkol sa pagkain.
아담은 에덴 동산에서 아무것도 부족함이 없는 상태 속에 살면서 이 시험에 걸려들었어요. Makita natin na si Adan sa kalagayan sa Hardin ng Eden na wala siyang anumang kakulangan sa kakainin niya, ganito tinukso ng Diablo. 그러나 예수께서는 공생애 시작하시면서 성령에 이끌리사 광야에서 40일을 금식하셨습니다. Ngunit bago magpasimula ng misteryo ang Panginoon Jesus, siya ay nag-ayuno ng 40 araw at 40 gabi. 가장 사람이 처할 수 있는 가장 이 열악하고 최악의 조건 속에 있었습니다. At andun siya sa matinding kalalagayan na yun na maaring danasin ng tao. 배가 얼마나 고팠겠습니까? Gaano kaya siya gutom? 예수님 우리와 똑같은 사람이 되셨어요. Dahil naging katulad natin siya na tao. 그때 마귀가 나타나서 네가 만일 하나님의 아들이라면, 네가 만일 그리스도라면 이 돌들로 빵이 되게 하여 먹으라고 유혹을 했어요. At doon lumabas ang Diablo at tinukso nga ang Panginoong Jesus at sinabi kung ikaw tunay na anak ng Diyos ay gawin mong tinapay ang mga batong ito at kumain ka. 지금도 세상에는 이 음식 먹고 사는 이 문제가 심각하지만 당시 이스라엘 백성들도요. 이 배고픔에 먹고 사는 문제가 심각했어요. Ng panahon na yon ay matindi ang problema lalo ng mga Israelita patungkol sa kanilang ikabubuhay o patungkol sa gutom, pagkain. 그래서 마귀는 예수님에게 자신의 배고픔도 해결하시면서 동시에 굶주린 이스라엘 백성들의 의식주 문제를 해결하여 스스로 메시아임을 증명하라고 유혹한 거예요. Kaya't andun nga yung pagtukso ng Diablo kay Jesus upang patunayan nito na siya nga ang Mesyas na malutas niya yung problema ng kagutuman at ng mga pisikal na bagay. 예수님은 하나님의 뜻보다 자신의 욕구를 먼저 채우라는 유혹을 단호히 물리치셨습니다. Makikita natin dito na andun na ito'y hinadla ng Panginoon. 왜냐하면 우리 모든 것은 하나님이 책임지시는 거예요. Ang Diyos ang siyang responsable sa lahat ng bagay sa ating buhay. 우리는 먼저 하나님의 나라와 하나님의 의를 구하면 돼요. Dapat lang nating unang hanapin ang kaharian at ang katuwiran ng Diyos. 근데 마귀는 물질을 가지고요. 물질 중심의 삶을 살라는 이 계략을 예수님에게도 걸었어요. Pero andun yung pagnanasa sa tao na hanapin niya yung mga bagay na material. 여러분 대부분도 여기에 사실은 걸려 있다고 볼 수 있습니다. Ari makita rin natin sa sarili na tayo rin ay nahulog sa kalagayan na to. 근데 물질은 하나님께서 잘 쓰라고 주신 거예요. May mga material na bagay na ibinigay ng Diyos sa atin upang ito'y gamitin natin na mainam. 근데 탐욕을 가지고요. 보다 많이 움켜쥐려고 하면 결국은 파멸에 이를 수밖에 없어요. Pero kung andun na yung kasakiman sa'yo at nais mo ito'y mas marami pang para sa sarili mo, ito'y magdudulot ngayon ng pagkasira sa tao. 지금도 학자들은요. 미국에서 나오는 음식물만 가지고도 전 세계가 먹고 남는다고 이야기를 합니다. At ngayon nga ay sinasabi doon lang sa produce mula sa Amerika na pagkain ay kaya daw pakainin ng buong mundo. 근데 세상은 지금 굶어 죽는 사람이 많아요. Pero maraming parte ng mundo na namamatay sa gutom. 좀 가까운 우리 이 노스코리아 북한은요. 지금 굶어 죽는 사람들이 제일 많은 나라예요. Maging sa malapit sa amin na North Korea, maraming namamatay sa gutom doon. 왜 그렇습니까? Bakit? 하나님을 거역하고 탐욕을 부리는 사람들이 많기 때문에 그래요. Dahil napakaraming mga tao, ang tuon nila ay sa mga pagkain o daramtin o mga material na bagay. 탐욕은 사람을 타락시키는 큰 죄입니다. At andun yung kasakiman sa mga tao na nagdudulot ngayon ng kasalanan ng pagkasira ng tao. 그래서 사람은요. 초신자 때 그리고 어릴 때 꼭 11조 신앙을 가르치고 배워야 돼요. Kaya habang nasa murang edad pa o habang bagong mananampalataya ay matutunan na ang pananampalataya ng pagbibigay ng ikapu. 11조 신앙을 이제 못 배우면요. 실행을 안 하면 일단 가난해서 못 벗어나요. Kapag hindi natutunan ng isang mananampalataya ang pananampalataya ng pag-iikapu, hindi siya makakalaya sa kahirapan. 11조를 드린다는 것은 모든 것은 하나님으로부터 온 것임을 인정하고 감사하며 수입의 10분의 1을 하나님께 애물로 드리는 것입니다. Ang pagbibigay ng tithes o ikapu natin, ito yung pagkilala na ang lahat ng bagay ay nagmula sa Diyos at tayo nagbibigay ng pasasalamat sa Kanya sa pagbibigay ng ikasampung bahagi ng ating mga kinita
bilang kaloob sa Diyos. 이 모든 것을 잘 아시는 예수님께서는요, 신명기 8장 3절 말씀을 그대로 이제 말씀하시며 사람이 떡으로만, 빵으로만 살 것이 아니요 하나님의 입으로 나오는 말씀으로 살 것이니라고 마귀를 물리쳤습니다. Makita natin na ang Diablo, andun nga yung pagtukso niya sa Panginoong Hesus, katulad na sa Deuteronomio 8.3 na sa pamamagitan ng pagkain. 잘 아시죠? 이스라엘이 출애굽 이후에 광야 40년 동안, 광야는 아무것도 수입할 수 없는 아주 이 사막 뜨거운 것, 밤에는 추운 곳이에요. Makita natin na noon ang mga Israelita ay napunta doon sa ilang kung saan ay isa itong disyerto at walang makakain doon at napakalamig sa gabi. 광야 40년 동안 하나님이 훈련하시는데 모세를 통해 주시는 하나님 말씀 붙들고 순종할 때 하나님께서는 만나와 메추라기로 또 이 모든 의복도 해지지 않도록 불기둥, 구름기둥으로 모든 필요를 해결해 주셨어요. 40 taon na sila isinanay ng Diyos doon sa ilang at lahat ng kailangan nila binigyan sila ng pagkain katulad ng mana, ng pugo at ganoon din naman sa araw sila binibigyan ng lilong ng Panginoon at sa gabi binibigyan sila ng haliging apoy. Lahat ng kailangan nila inilutos ng Diyos. 이 모든 것을 잘 알고 배운 저와 여러분은 이제 절대로 육신에 매이거나 물질 문제에 매여 종노릇하지 않게 되기를 바랍니다. At nawa sa lahat ng bagay na ito ay hindi tayo mahulog sa pagiging nakasentro sa mga material o physical na bagay. 어떻게 하면 돼요? Paano dapat natin gawin kung gayon? 하나님 말씀 붙들고 그 말씀을 주여로 묵상하며 말씀 주신 하나님께 관심을 고정시키고 있으면 돼요. Pangawakan natin ang salita ng Diyos at i-fix natin ang ating paningin at pag-iisip sa Panginoon. 그러면서 주신 이제 이 물질은 10분의 1을 떼어 11조를 교회에 드리는 신앙이 가장 중요한 것입니다. Kaya't napakahalaga ng pananampalataya ng pagbibigay ng 10 bahagi ng ating kinita o ng mga bagay na tinanggap natin. 그에 바른 모든 것은 하나님께서 내게 주신 것임을 감사하며 하나님의 것 하나님께 이 드리는 이 11조 신앙 가지면요. 어떤 상황에서도 어려움이 없어요. At kapag napapractice natin itong pananampalataya nito ng pag-iikapu, ito'y pasasalamat natin sa Diyos sa lahat ng bagay na binigay niya sa atin, tayo nga ay makakalaya sa kahirapan. 두 번째로 물질 시험의 다음 단계는요. 정신적인 시험입니다. At kasunod nga na hakbang doon sa pagtukso sa material na bagay ay ang mentalidad naman ng tao. 예수께서 육신적 시험에 이제 넘어가지 않자 마귀는요. 성경 꼭대기로 데려가서요. 이 높은 곳에 성경 꼭대기에서 뛰어내려봐라. 그러면 성경에 기록되었으니 네가 뛰어내리면 성경에 기록된 대로 천사들이 그를 다 들어 이제 돌이 발에 부딪히지 않게 하리라고 말씀했지 않냐. At sa unang pagkakataon nang hindi nga niya natukso ang Panginoong Jesus, sa pangalawang pagkakataon sinabi niya na mula sa ituktok ng templo ay tumalon ang Panginoon sapagkat nasusulat, ipadadala ng Diyos ang mga anghel upang hindi siya masaktan. 예수님이 하나님의 말씀으로 사단을 꺾어버린 거예요. 사단도 하나님의 말씀 붙들고 예수님한테 또 쏘기는 거예요. Maging ang Diablo, ginamit niya ang salita ng Diyos upang dayain o tuksohin si Jesus. 지금도 사단의 영향을 받는 거짓 교사들은 일단 하나님의 말씀을 내 뜻을 이루는 그 어떤 목적을 놓고 하나님의 말씀을 이용을 합니다. Kaya makikita natin maraming mga bulaang tagapagturo na andun yung impluensya ng Diablo sa kanila na ginagamit nila yung salita ng Diyos na mangyari yung sarili nilang kalooban o kagustuhan. Ginagamit nila ito. 그럼 성전 꼭대기에서 뛰어내렸는데 사뿐히 이렇게 받치고 아무도 다치지 않고 딱 내리면 모든 성전에 와 있는 모든 사람이 이야 그리스도가 여기 계시구나 하고 전부 따를 것 아니냐 그 말입니다. At ang nais kong sabihin ng Diablo dito na kung tumalo ng Panginoon mula sa tuktok ng templo ay hindi siya masasaktan at siya ipupurihin ng mga tao na talagang siya ang anak ng Diyos. 마귀는 세상의 명예와 권세 그리고 인기를 이용해서 우리를 유혹해요. At andun yung pagtukso ng Diablo maging sa atin sa pamamagitan ng popularidad, ng kasikatan o kapangyarihan. 인간의 죄된 인간의 마음속에서는요. 세상에서 내 이름을 내고 유명해지며 존경받기를 원하는 욕망이 있어요. Andun yung kasakiman sa puso ng mga tao na gusto nilang maging kilala sila o respetuhin sila, kilalanin sila sa mundo. 이때 예수께서 신명기 6장 16절 말씀을 그대로 인용하면서요. 기록되었을 때
주 너의 하나님을 시험하지 말라 하였느니라 말씀하심으로 그 마귀의 유혹을 꺾으셨어요. Ngunit makikita natin dito na nilabanan ng Panginoong Yesus yung pagtukso ng Diablo, tulad sa Deuteronomio 6:16 na sinabi ng Panginoon, huwag ninyong tutuksohin ang Panginoon ninyong Diyos. 만약 예수님께서요, 이제 공생애를 시작하시면서 나를 그리스도로 사람들이 인정해 줘야 되는데 사람의 인정을 받기 위해서 마귀의 그 방법을 사용했다면요. 그리고 하나님을 시험했다면 마귀에게 딱 걸려들었을 거예요. At kung halimbawa, dahil nagpapasimula nga sa ministeryo ang Panginoong Jesus, kung sinakyan niya ngayon yung pangyayari na ito, maaaring isipin niya na para makilala ako ng mga tao na ako ang Mesyas at mahulog siya sa pagtukso. 우리는 하나님을 시험할 이유가 없어요. Pero walang dahilan na subukin natin ang ating Panginoong Diyos. 하나님 나를 얼마나 사랑하시는지 그 독생자로 오셔서 나를 위해 죽으시고 지금 나에게 오실 만큼 하나님이 나를 사랑하세요. Gaano tayo inibig ng Panginoong Diyos na nagkatawang tao siya, tapako siya sa krus para sa atin. Inabot niya tayo. 그래서 예수께서는요, 주 너의 하나님을 시험치 말라 선포하심으로 하나님과의 관계에 대한 절대적인 이 사랑, 신뢰를 보여주셨어요. At andun nga na pinahayag ng Panginoong Kristo bilang pagtitiwala sa Diyos na huwag subukin ang Panginoong Diyos. 예수 그리스도를 구주로 영접하여 따르는 우리는요, 어떤 경우에도 내 이름 나타내려고 하지 마세요. Kaya sa ating pagtanggap at pagsunod sa Panginoong Kristo bilang ating tagapagligtas, huwag nating subukin na gumawa tayo ng pangalan para lamang sa ating sarili. 내가 교회를 위해서 이렇게 일을 했는데 왜 나를 알아주지 않냐 하고 상처받지 마세요. At huwag din sumama ang loob natin, sabihin natin ito yung ginawa ko para sa church pero bakit hindi man lang kinilala? 마귀의 유혹에 빠져 내 유익만을 구하는 삶의 결과는요, 점점 올무에 꽁꽁 묶여 종로로 달 수밖에 없어요. Resulta ng isang buhay na hinahanap lang yung sariling pakinabang ay mahulog ka ngayon sa patibong o pagtukso ng Diablo. 그래서 우리는 먹든지 마시든지 무슨 일을 하든지 전부 그리스도의 증인이 되고 하나님께 영광 돌리면 되는 거예요. Kaya sa kumain man o uminom o ng mga ating ginagawa, tayo maging patotoo ng Panginoon Kristo sa pamagitan ng buhay natin at luwalhatiin natin ng Diyos. 세 번째로 이 마귀의 세 번째 시험은요, 영적 시험입니다. Pangatlo na pagtukso ng Diablo ay spiritual na pagtukso. 결론적으로 마귀는 이 하나님이 가장 사랑하시는 우리를 유혹하여 하나님께 가는 이 경배를 지가 받고 싶어 하는 거예요. At makita nga natin dito na ang nais ng Diablo ay tumanggap siya ng papuri at ng pagsamba. 마귀는 자신에게 절을 하면 천하 만국과 그 영광을 예수님께 주겠다고 유혹했어요. At andun yung pagtukso niya kay Jesus na kung ito'y yuyukod sa kanyang harapan, ibibigay niya ang lahat ng kaharian at kaluwalhatian sa mundo na to. 천하 만국은 그냥 집 한 채만 주겠다 하더라도 혹 넘어가는 게 사람들 아니요. At hindi ba madaling mahulog ang mga tao sa bagay na ito? 이게 세상의 권세의 영광을 위해 경배의 대상을 하나님에서 사단으로 바꾸는 뜻입니다. Ang kahulugan nito ay ipagpalit ang dapat tumanggap ng ating pagsamba upang tayo tumanggap ng makamundong kapangyarihan o ng kaluwalhatian. 오늘날도 마귀는요, 우리에게 이 예배의 대상을 바꾸라고 요구를 합니다. Ito yung pagtukso ng Diablo maging ngayon sa atin na kung sino ba talaga yung dapat na tumanggap na ating pagsamba. 그러다 보니 교회 다니는 사람들 일주일에 한 번 딱 주일날 예배 드리러 오는데 그때 뭐 돈 벌 일이 있으면 그 예배 안 드리고 돈 벌러 가요. Kaya minsan na nga lang sa isang linggo, no, every Sunday, sasamba ang mga tao at kung minsan kapag may pagkakakitaan, ipagpapalit pa nila yung araw na yun, pupunta sila doon sa pera. 그런 사람은 빨리 회개하지 않으면 평생 돈에 매여 종노릇하며 살 수밖에 없어요. Ang ganung tao, kung hindi siya agad magsisisi, ay habang buhay siyang matatali sa pinansyal. 근데 마귀는 야, 왜 꼭 하나님만 믿어야 돼? 종교의 폭을 넓혀. 이게 종교다원주의입니다. Nakita natin na sinasabi ng Diablo, bakit ang Diyos lang dapat sambahin? O sampalatayanan, napakarami ng relihiyon ngayon. Ito yung religious pluralism na tinatawag. 저 산에 올라가는 길이 꼭 한 길뿐이냐? 여러 가지 길이 있다. 올라가는 건 다 똑같다. 뭐 그렇게 거짓말을 해요.
So, doon yung kasinungalingan niya, parang halimbawa, sa pag-akyat sa bundok na to, marami namang ibang daan, hindi lang itong isang daan na to. 오직 길이요 진리요 생명은요 오직 예수 그리스도뿐입니다. Tanging ang Panginoon Kristo ang siyang daan, buhay at katotohanan. 그 외에 다른 것을 갖고 우리를 유혹하면요 그걸 우상 숭배라고 그래요. At sa pagtukso sa atin na may iba pa maliban sa Kanya, ito yung pagsamba sa Diyos-Diyosan. 그래서 베드로가 사도행전 4장 12절에 천하 인간의 구원을 받을 만한 다른 이름을 주신 적이 없지 않느냐고 이제 전 이스라엘을 향해서 선포했어요. Kaya pinahayag ni Pedro sa buong Israel, sa mga gawa 4.12, wala na ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay na sukat nating ikaligtas, kundi ang pangalan ng Panginoon Kristo. 그러나 마귀는 끈질기게 우리의 약점을 공격합니다. Nakikita natin walang humpay ang Diablo na umatake sa ating mga kahinaan. 육신이나 내 물질에 약하면요, 이 육신이나 물질로 일단 속여요. Kung ang kahinaan natin ay sa mga material na bagay, doon niya tayo susubukin. 우리 마음 생각이 정신이 이 문제가 있고 약하면요, 이 이성으로 정신으로 우리를 속입니다. Kung may kahinaan tayo sa ating mentalidad, sa pag-iisip natin, yun yung aatakehin ng Diablo. 명예와 권세에 약하면요, 명예와 권세로 우리를 시험합니다. Kung mahina tayo pagdating sa kapangyarihan o sa kasikatan, doon din aatakehin ng Diablo. 뭐 방언이랄지 치유랄지 뭐 이런 영적 삶에 관심이 많은 사람들에게는요, 영적 교만과 이단 사설로 다가옵니다. At doon naman sa mga tao na higit na pansin nila nasa mga pagsasalita na ibang wika o mga pagpapagaling, sila madaling mahulog sa espiritual na pagmamayabang o sa kita nating pagiging kulto o heretiko. 이 마귀는 세상 임금으로 우리에게 수시로 24시 우리에게 다가와요. Kita natin na walang patido, 24 oras ang Diablo ay nandiyan para umatake sa atin. 그래서 우리가 세상 것에 마음 뺏기고 세상 이론에 우리 마음에 이제 흘러가고 이러면요, 이런 욕심에 매이고 그러면 결국 마귀에게 당할 수밖에 없어요. Kaya kung ang takbo ng isipan natin ay nasa mga bagay sa mundo na to, mahulog tayo sa kasakiman natin at tayo tatalian ng Diablo. 그러나 예수님과 같이 받은 말씀 붙들고 주야로 묵상하며 하나님께 관심을 집중하면요, 마귀에게 당할 이유가 없어요. Kaya sinabi ng Panginoon, kung ang pansin natin nasa pagkakasalita ng Diyos, araw at gabi, walang dahilan na madaya tayo ng Diablo. 예수님은 마귀에게 복잡한 소리 하지 않았습니다. Makita natin na hindi komplikado yung pagtugon ng Panginoon. 신명기 6장 13절 말씀을 그대로 이용해서 사단아 물러가라, 기록되었을 때 주 너의 하나님께만 경배하고 다만 그를 섬기라 하였느니라. Makita natin na andun yung matibay na pagtugon ng Panginoon sa Deuteronomy 6:3, sa sinabi niya na sa Panginoon Jesucristo lamang na dapat na sumamba at dapat na maglingkod. 선악과의 유혹에 넘어간 이 하와를 보세요. 이 마귀와 얼마나 대화를 많이 합니까? At gaano na nakipag-usap itong si Eva dun sa Diablo. 그러나 예수님은요, 사단과 일체 불필요한 대화를 하지 않으셨어요. Makita natin na ang Panginoong Hesus hindi na niya sinakyan na humaba pa yung pakikipag-usap niya rito. 마귀와 악령들은 일단 하는 말이 거짓말입니다. Dahil ang lahat ng salita mula sa Diablo ay kasinungalingan. 거짓말을 들을 이유가 없어요. Wala nang dahilan makinig ka pa sa kasinungalingan. 이제 이 목사들도 이 마귀를 쫓아낸다고요, 이제 이 귀신하고 대화를 합니다. At meron din nga ilang pastor na nagsasabi na para palayasin yung masamang spirito, nakikipag-usap pa sila sa masamang spirito. 야, 이 더러운 귀신아, 네 이름이 뭐요? O ikaw, masamang spirito, anong pangalan mo? 나 사명대사다. Tapos sabi niya na ako yung pinuno ng ilang bilang na ito, masamang 너 spirito. 어디서 왔어? O saan ka nang galing? 이 더럽고 추악한 놈아, 당장 물러갈지어다. 벨 소리 지르고 벨 날립니다. At nagkakagulon, sumisigaw, ikaw masama at maruming spirito, umalis ka, lumayas ka. 이 거짓을 말하는 마귀와 악령들하고는요, 대화를 할 이유가 없어요. Ang job ng masamang spirito na walang dala kundi kasinungaling, walang dahil na makapag-usap ka pa sa kanya. 입만 열면 거짓말인데 대화할 이유가 없어요. Sa pagbukas pala ng bibig niya kasinungalingan na walang dahil na makapag-usap ka pa sa kanya. 하나님의 말씀을 붙들고 말씀 그대로 선포하면 됩니다.
Mahawakan mo salita ng Diyos at yun lang ang ipahayag mo. 결론, 첫째 아담과 둘째 아담을 향한 마귀의 시험을 우리가 이제 지금 다 보고 있어요. Sa ating konklusyon, titignan natin ngayon ang ipagtukso ng Diablo sa una at pangalawang Adan. 첫째 아담은 그의 허리 안에 있던 모든 사람들과 함께 아무 부족함이 없었던 에덴 동산에서 마귀의 시험에 걸려 넘어지고 하나님께 반역하고 멸망 속에 빠져버렸습니다. Makita natin na ang unang Adan, kabilang sa kanyang lahat ng tao na wala anumang kakulangan doon sa Harinang Eden, ay nahulog sa pagtukso ng Diablo. 그러나 둘째 아담으로 오신 예수 그리스도께서는 최악의 상황에서도 성령의 인도하심을 받고 마귀의 시험을 하나님의 말씀만으로 이기셨습니다. At nagrebelde laban sa Diyos, nahulog sa kapahamakan. Ngunit ang pangalawang Adan, ang Panginoon Kristo, ay ginabay ng banal na Espiritu at sa pinakamatinding kahirapan ay napagtagumpayan niya ang pagtukso ng Diablo sa pamamagitan ng salita ng Diyos. 창세기 1장 27절 그대로 우리 하나님이 우리를 영적 존재로 하나님의 형상으로 지으신 바로 그대로의 이 모습이 지금 둘째 아담으로 오신 예수 그리스도의 모습이에요. Makikita natin, katulad ng ating original na kalagayan sa Genesis 1:27, tayo nga ay binigyan ng halimbawa ng Panginoon Kristo nang pumunta siya rito. 그러나 이 첫째 아담, 마귀에게 속은 첫째 아담 안에 있었던 모든 사람들은요, 아담과 함께 원죄에 묶이고 영원한 지옥 형벌을 선고받아 버렸어요. Unang Adan, siya ay sinintensyahan sa walang hanggang impyerno at kabilang tayo doon dahil sa original na kasalanan. 왜냐하면 첫째 아담이 마귀의 거짓을 붙들고 하나님의 언약을 거절하고 거역하고 자기 욕심을 위해서 선악과를 범하였던 것. Dahil ang unang Adan ay humawak sa kasinungalingan ng Diablo at sinuway ang tipan ng Diyos at siya ay nagkasala ng kinain niya ang bunga ng kalaman mabuti masama dahil sa kasakiman niya. 그때 하나님이 왜 이리 하였느냐 그러니까 그 죄의 책임을요 하와의 아내에게도 돌리고 하나님에게 돌렸어요. Makita natin na nagtanong ang Panginoon na sino responsable sa nangyari ay nagsisihan pa sila dahil sa asawa niya o dahil sa ahas. 로마서 5장 12절로 19절에 보면요. 아담과 그리스도의 관계에 대한 바울의 설명이 잘 나옵니다. Ito natin malinaw na isinaad ni Pablo, pinaliwanag sa Roma 5:12 hanggang 19, ang relasyon ni Adan at Kristo. 19절에 보면요. 한 사람이 순종하지 아니함으로 많은 사람이 죄인 된 것 같이 한 사람이 순종하심으로 많은 사람이 의인이 되리라고 했습니다. At sinabi nga dito na sa pamamagitan ng pagsuway ng unang tao, ang lahat ay naging makasalanan. Ngunit sa pamamagitan ng pagsunod ng isang tao rin, ang lahat ay naging matuwid. 앞에 한 사람은 뱀의 유혹을 받아 마귀의 유혹을 받아 선악과를 범한 아담이고 뒤에 한 사람은 마귀의 유혹을 이기신 예수 그리스도입니다. Makita natin na ang unang tao na sumuway ay si Adan na nahulog sa kasinungalingan ng Diablo at ang pangalawa naman ay ang Panginoon Kristo na napagtagumpayan ng pagtukso ng Diablo. 아담으로 인해서 죄인되어 멸망 속에 빠져버린 우리가 예수 그리스도로 인해서 의인으로 인정받게 되었다고 말입니다. Bagamat sa pamagitan ni Adan tayo ay nahulog sa kasalanan, tayo naman ay ginawang matuwid sa pamagitan ng Panginoon Kristo. 이때 본문 11절 말씀을 보면 이에 마귀는 예수를 떠나고 천사들이 나와서 수종드니라 그랬어요. Makikita nga natin sa talatang 12 na ang Diablo ay umalis. 여러분 명심하세요. 이 세상에서 여러분이 살면서요. 이 세상 모든 눈에 보여지는 것들을 이용한 여러분 마음을 잡고 있는 이 마귀를 물리쳐야 천사의 도움을 받을 수가 있어요. Tandaan natin na sa mundo na ito habang tayo nabubuhay, alis ang Diablo sa atin at darating ang anghel kapag nangyari yun. 근데 눈에 보여지는 세상 것을 가지고 마귀의 시험을 이기지 못하면요. 천사의 도움을 받을 수가 없어요. Pero kung hindi natin mapagtagumpayan yung panunokso ng Diablo, ay hindi natin mararanasan yung pagtulong ng mga anghel. 이게 영적 과학입니다. Ito yung spiritual na agham. 마귀를 이겨야 천사의 이 섬김을 받아요. Dapat na pagtagumpayan natin ang Diablo at tayo ay paglilingkuran ng mga anghel. 마귀를 꺾어야 천사가 와요. Dapat natalian ng Diablo upang dumating ang mga anghel. 자, 예수께서 세 차례의 시험을 모두 말씀으로 물리치셨습니다. Ang tatlong pagtukso sa Panginoong Jesus ay nilabanan niya sa pamamagitan ng salita ng Diyos. 우리도 마귀의 시험을 이기기 위해서 항상 말씀으로 붙들고 무장해야 돼요.
Ganun din naman tayo, dapat na laging armado tayo ng salita ng Diyos. 영적 싸움에 승리하기 위해서는요, 하나님의 말씀이 우주 만물을 창조하신 창조 능력의 말씀이 능력이에요. Para tayo manalo sa spiritual na labanan, laban kay Satanas, manampalataya tayo sa salita ng Diyos na ito ay kapangyarihan natin para manalo. 우리 사람은요, 하나님의 형상, 쉽게 말하면 하나님의 말씀을 담는 그릇이라고 할 수 있어요. Kita natin na ang tayo mismo yung sisidlan ng salita ng Diyos. 우리의 생각이, 우리의 마음이 하나님의 말씀으로 채워지게 될 때 우리는 하나님처럼 생각하고 하나님의 뜻대로 반응하게 될 수 있는 거예요. Kung ating puso't isipan ay puno ng salita ng Diyos, tayo ay nag-iisip na katulad ng Diyos at tayo ay gumagawa ng mga bagay ayon sa kalooban ng Diyos. 이제 우리의 죄와 저주를 대속하신 예수 그리스도의 십자가의 능력을 우리가 의지할 때 어떤 유혹 앞에서도 믿음을 지킬 수가 있는 거예요. At kung andun yung ating pananangan sa kapangyarihan ng krus sa Panginoon Kristo, tayo ay dinubos sa ating mga kasalanan at mga sumpa. 여러분 모두 예수 그리스도 안에서 위대한 승리자의 모습으로 살아가시기를 주의 이름으로 축복합니다. Nagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, nawa ang lahat sa inyo mamuhay bilang mga dakilang mananagumpay kay Hesus Kristo. 기도하십시다. Tayo manalangin. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos, Ama, salamat po. 마귀의 시험, 이 세상 눈에 보여지는 모든 것들에 매여 살았던 우리임을 고백하지 않을 수 없습니다. At wala pa kami magawa kundi aming ipahayag na ang mga panunukso ng Diablo sa mga bagay na nakikita sa mundo na ito, kami nahulog sa mga ito. 이 모든 이 세상 것을 통해 우리를 속이려 하는 마귀의 계계를 오늘 알게 하심을 감사합니다. Salamat na pinaalam niyo po sa amin na sa pamagitan ng mga bagay na nakita sa mundo na ito, doon ang panukso ng Diablo. 우리가 육신 문제, 우리 정신 문제, 이 영적인 문제에 휩싸여 마귀에게 끌려가지 아니하도록 예수께서 승리하시고 우리 안에 오심을 감사합니다. Salamat na pinagtagumpayan na pa Hesus Kristo ang pisikal, ang mental at ang spiritual na panunukso ng Diablo at dumating siya sa amin. 이제 우리의 관심이 세상의 가난이나 어떤 유명한 것이나 부자나 이런 데 매이지 않게 하옵소서. Nawa ang aming pansin na hindi matali sa mga bagay sa mundo katulad ng kasikatan, na makamundo o kayamanan o kahirapan man. 만물을 창조하시고 지금 주관하시는 아버지 하나님께 우리의 관심이 고정될 수 있도록 축복하옵소서. Pagpalaan niyo kami, ma-fix namin ang paningin at pag-iisip namin sa aming Diyos Ama na may likha ng langit at ng lupa. 그래서 주님이 주신 말씀 붙들고 주야로 묵상하는 다윗과 같은 삶을 저희가 살 수 있도록 축복하옵소서. Pagpalaan niyo kaming mamuhay katulad ni David na pinangahawakan at pinubulay niyo salita araw at gabi. 항상 승리할 수 있도록 축복하심을 감사합니다. Salamat at pinagpala niyo kami upang laging magtagumpay. 우리 구 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.